🎵 Kuy kaawaan, o oh sa ngayon sa kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag sa akin linisin mo sa ang aking karumhan at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, sa sandali ng katahimikan, ating isipin ang ating mga nagawang kasalanan at pagsisihan ng mga ito upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Patawarin tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nagmamagandang loob na sa iyong pagpapala kami mapuspos. Kaya't ihanda mo kaming kamti ng iyong alindog sa langit, pakundangan sa pagbabagong sa luma naming ugali ipinapalit sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na iyon, ang mga tao ay nagkaisang parusahan ng kamatayan si Susana. Dahil dito, malakas at umiiyak na sabi ni Susana, Diyos na walang hanggan, nalalaman mo po ang lahat ng lihim at nakikita ang lahat ng bagay bago pa mangyari Alam mo pong walang katotohanan ang ibinibintang nila sa akin. Hindi ko ginagawa kailanman ang ipinararatang nila sa akin. Bakit ako kailangang mamatay? Dininig ng Diyos ang kanyang dalangin. Nang si Susana dinala na sa pagpapatayan sa kanya, isang binatang nagngangalang Daniel ang malakas na tumutol. Ayaw kong mapabilang sa pagbububo ng dugo ng babaeng ito, sabi niya. Tinanong siya ng tao, Ano ang ibig mong sabihin, binata? Lumapit sa unahan ang binata at nagpatuloy ng pagsasalita. Mga Israelita, hangal ba kayo? Hinatulan ninyo ang babaeng ito nang di mo na sinisiyasat at maingat na sinasaliksik ang katotohanan. Kailangang ulitin ang paglilitis. Walang katotohanan ang katibayang inilahad ng dalawang iyan. Nagdodumaling bumalik ang mga tao. Sinabi ng mga pinuno, Daniel, yamang binigyan ka ng Diyos ng karunungang gaya ng isang matanda. Halika at sumama ka sa amin sa paghatol sa usaping ito. Pagkatapos, nagsalita si Daniel, Paglayuin ninyo ang dalawang hukom at magkahiwalay ko silang sisiyasatin. Nang mapaglayo na sila, tinawag ni Daniel ang isa at sinabi, Matandang walang pinagkatandaan, inilalantad ka na ng maraming kasalanang ginawa mo. Hindi makatarungan ang mga hatol na iginagawad mo. Pinarorosahan mo ang walang kasalanan at pinalalaya ang talagang nagkasala. Di ba sinabi ng Diyos Huwag ninyong parurusahan ng kamatayan ang walang sala. Kung talagang nakita mo ang ipinararatang mo sa babaeng ito, sabihin mo sa amin. Sa ilalim ng anong puno sila nagtatalik ng matutop ninyo? Sumagot sa, sumagot siya. Sa ilalim ng punong hati, sinabi ni Daniel, gayon buhay mo ang kapalit ng iyong sagot pagkat ibinigay na ng Diyos sa kanyang anghel ang parusa mo at hahatiin ka sa dalawa inilayo siya roon at ipinatawag ang kanyang kasama paglapit nito sinabi ni Daniel ikaw naman anak ni Canaan hindi katunay na hodyo. Binihag ng alindog ng babae ang iyong isip at inalipin ng kahalayan ang iyong puso. Alam na namin ngayon ang ginagawa mo sa kababaihan ng Israel. Tinatakot mo sila para pagbigyan ang iyong kahalayan. Subalit narito ang isang babae ng Huda na hindi natakot sa iyong kahimbihan sabihin mo sa ilalim ng anong puno ninyo nakita ang iyong pinagbibintangan at sumagot ang matanda sa ilalim ng anong puno sa punong puton ah gayon pakli naman ni Daniel buhay mo ang katumbas ng kasinungalingang ito pagkat naghihintay na ang anghel ng Diyos upang putulin ka sa pamamagitan ng tabak dahil dito nagsigawan sa tuwa ang lahat ng nakasaksi at nagpuri sila sa Diyos sapagkat inililigtas niya ang mga nagtitiwala sa kanya binalingan nila ang dalawang hukom matapos patunayan ni Daniel na sila'y nagsisinungaling at nanumpa ng di totoo. Hinatulan silang mamatay. Ayon sa kautosan ni Moises, ang nagparatang ng di totoo ay siyang lalapatan ng parusang nakatakda sa kasalanang ipinararatang niya. Naligtas nga sa kamatayan ang isang taong walang kasalanan ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Panginoon aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastolan. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. At sangayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin, na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa saakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Tumayo pa ang lahat. Nabubuhay. Kami sa Yo Panginoon Jesu Kristo Nagpupuri Kami sa Yo Panginoon Jesu Kristo Sinabi ng buong mahal Di ko nais na mamatay ang mga makasalanan Nagbabagong kalooban upang sila ay mabuhay Nagbabagong sayo pam noon Jesu Kristo Sumainyo ang Panginoon at sumiiring ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan Papuri sa iyo Panginoon noong panahong iyon Si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga olibo. Kinaumagahay, nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kaniya ang lahat. Kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Nooy dinala sa kaniya ng mga eskriba at ng mga pariseyo ang isang babaeng na huli sa pakikiapit. Pinatayo ito sa harap ng nila at sinabi kay Jesus, Guru, ang babaeng ito ay nahuli sa pakikiapid. Ayon sa kautosan ni Moses, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo? Itinanong nila ito upang subukin siya nang may maisumbong sila laban sa kaniya. Ngunit yumuko si Yesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ng katatanong si Yesus, kaya't sila'y tiningnan niya at sinabi ng ganito, Sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kaniya? At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis simula sa pinakamatanda. Walang naiwan kundi si Yesus sa tang babaeng naroroon pa rin sa harapan niya. Tiningnan siya ni Yesus at tinanong, Nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo? Wala po ginoo, sagot ng babae. Sinabi ni Yesus, hindi rin kita parurusahan. Humayo ka at huwag nang magkasala. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magandang umaga po sa lahat. Itong uh, ating Ebanghelyo ay isa sa may pinamaka pinakamagandang tema ng pagpapatawad at bagong buhay. Pero bago natin iyon maunawaan, tingnan muna natin ang kalalagayan ng tunggalian ni Jesus at ng mga eskriba at pariseo. Ang babaeng nasa gitna nila na nahuling nakikiapid ay hindi naman talaga iyon ang punto ng mga eskriba at pariseyo kung hindi hulihin si Jesus. Ginamit lamang nilang pain ang babaeng ito upang meron silang maisumbong sa mga matatanda ng bayan at sa mga pinunong sa serdote. Ano ang mangyayari? Una, kapag sinabi ni Jesus na siya ay pagbabatuhin, siya ay lalabag sa batas ng mga Roman rule. Dahil sila ay under na mga Romano, hindi mo pwedeng ilagay sa kamay mo ang batas. Kailangan ng utos ay manggaling sa kataas-taasan. Kung siya naman ay palalayain mo, siya naman ay lalabag sa kautosan ni Moses. Ano yung kautosan na ang babaeng na huling nakikipagtalik sa hindi niya asawa o adultery ay papatayin sa pamamagitan ng bato. In between, walang pupuntahan si Jesus. Kaya siya ay ubuko, sumulat na hindi natin alam kung ano ang kaniyang sinulat. Ayon sa pagsasaniksik na mga biblical scholars, wala ring makapagsabi kung ano ang sinulat ni Jesus. Sapagkat ang pagsulat noong araw na iyon ay isa ring paglabag sa batas ni Moses sa araw ng pamamahinga. Hindi natin alam kung ang sinulat niya ay batas din ni Moses. Ganun pa man, sa gitna ng kontrobersya ng babaeng nakikiapid bilang pagpapakita kung gaano ang kaisipan ng Diyos ay ibang-iba sa kaisipan ng tao. Kung papaanong ang mga eskriba at pariseo at mga ibang tao sa bayan ay gustong-gustong batuhin o patayin ang babaeng ito ayon sa batas ni Moses, si Jesus ay yumupo at hindi nagsalita. Ano po ang ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo? Na ang mga eskriba at pariseo ay ang mga taong self-righteous yun bang sila ay totoo namang sumusunod sa batas ni Moses o sa kautosan ni Moses? Sa kanilang pagsunod, sila ay nagiging self-righteous na dahil sila ay sumusunod, sila lamang ang tama. Dahil sila ay sumusunod, sila lamang ang banal. Dahil sila ay sumusunod, ang lahat ng hindi nakakatupad nito ay makasalanan. Hindi pwedeng ipakita ni Jesus ang bagay na hindi nila maunawaan. Kaya nga, sa kasaysayan, kailangan upang mapatunayan mo ang isang tao ay nagkasala, katulad ng narinig natin sa unang ebanghelyo, kailangan mayroon kang saksi. Hindi pwedeng husgahan ang babaeng ito ng pakikiapid dahil walang gustong sumaksi kung siya ba talaga ay nakikiapid. Marahil, ito yung isinulat ni Jesus. Yung pagsabi niya, kung sino sa inyo ang walang kasalanan, siya ang unang babato sa kaniya. Yung efek nung kaniyang sinabi, yung efek ng kaniyang sinalita ay tumibo sa mga taong naroroon sapagkat alam nila hindi sila pwedeng maging saksi dahil silang lahat ay makasalanan. Kaya inyo pong titingnan hindi nang iiwan si Jesus. Hindi tayo iiwanan ni Jesus sereno sa gitna ng ating kahinaan. Hindi niya tayo huhusgahan sa kabila ng ating kasalanan. Ito ay tagpo ng pagpapakita ng forgiveness, pagpapatawad, at new life, pagbabagong buhay. Sinabi ni Jesus, Hindi rin kita parurusahan bumayo ka at huwag nang magkasala dalawang salita na magbibigay ng pag-asa sa lahat ng yumuyuko sa kaniyang kapangyarihan nararanasan natin 'yan may mga taong mapanghusga mayroon nga sigurong naranasan ninyo at narinig sa mga taong ito na tinutuldukan ang ating buhay. Yung bang sasabihan kang wala ka ng pag-asa, hindi ka na magbabago, hindi ka na magtatagumpay. Yung bang binibigyan nila tayo ng katapusan, pero ang Diyos nanindigan pinanindigan at tinindigan niya ang babaeng ito na katulad din nating makasalanan. Hindi tayo iiwanan, paninindigan tayo ng Diyos kahit na sa gitna ng ating kawalan. Kailangan lang nating makipag-cooperate sa Diyos. Makipag-isa sa Diyos katulad ng babaeng ito na pinatawad ni Jesus at binigyan ng bagong buhay. Tayo po ang babago ng istorya ng ating buhay. Kung ayaw nating makipag-cooperate sa Diyos, hindi natin makikita ang kaniyang grasya at pagbibiyaya ng buhay. Mababago araw-araw ang gusto nating tahakin kung tayo ay kakayaning lumuhod at humingi ng awa ng mapagpalang Diyos. Magagawa nating mabago ang baluktot nating buhay upang dumiretso patungo sa Diyos. Lahat tayo makasalanan. Pero pinanindigan, tinayuan, niyakap, at binigyan ng Diyos ng espasyo sa kaniyang puso. Ito ang pagkakakilanlan ng ating poong Jesus na sareno. Yumayakap at hindi nang iiwan sa mga taong pinanghihinaan ng kalooban dahil sa kasalanan sa pagyakap sa Diyos ay mayroong pagpapala. Huwag nating sayangin ang pagkakataon araw-araw na ibinibigay ng Diyos na mabago ang takbo ng ating buhay sapagkat ang Diyos lamang ang may kakayahang hugasan ang lahat ng ating kasalanan. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Minamahal kong mga kapatid, naalala natin ang pagkahabag ni Jesus sa babaeng nakikiapid. Tumawag tayo sa kaniya sa ating panalangin, na katitiyak na tayo rin ay kaniyang kahahabagan. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga napalayo sa Diyos dahil sa kasalanan, naway makaranas na mapagmahal na habag ng tagapagligtas. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ating nawang iwasan ang paghatol sa iba at sa halip ay tingnan ang ating sariling buhay sa mata ng Diyos manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga may mabibigat na pasanin, dala ng kahirapan at alalahanin, naway maunawaan na hindi sila iniiwan ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga nagdurusa dahil sa maling hatol na wa'y patatagin ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ama namin na sa langit, tulungan mo kaming maging mapagpatawad sa mga taong hindi maganda ang pakikitungo sa amin. Idinadalangin namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sa pagsunod sa utos mo, Nalulungkot ako lapis di masukat ang galak ko pagkat aking iniibig sa ama amam imandok ang tinapayat masamot Humihingi ng patawat mo Tumayo po ang lahat Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan Ang gapin na ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kaming gaganap sa banal na paghahain ay buong galak na wang makaharap na may kadalisayang angkin upang ang bunga ng aming pagtitiis ay maipamalas namin sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo Magpas sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At rin. Itaas sa Diyos ang iniyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Yeso Kristo na aming Panginoon sa pagpapakasakit ng giliw mong anak ang sangkatauhay minarapat minarapat mong magpahayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat na pawang nais mong tubusin ng Mesiyas. Sa harap ng iyong kadakilaan, kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig na makapangyarihang sa krus ay itinanghal, sa krus ipinasyang patawari ng mga tao, sa krus nagtagumpay ang ipinakong Kristo. Kaya kay isa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa ka ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos sang hapunan, hinawa kaniyang kalis, muli kaniyang niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo si ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose naming na obispo at nang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kay isa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papure sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus ng Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, langit ka, Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adiyas sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Esokristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalaban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin iyong lahat at sumiirin magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Narito si Jesus, ang Diyos na patuloy na nagpapatawad sa ating mga kasalanan. Ito ang kordero ng Diyos, itong nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. satisfuos la Ang aking ng simbahan ng Kiapo, ang ating opisyal na emahen ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office, tuwing lunas hanggang webes at sabado, ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo, ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa piging ng iyong pagpapala ay pamalagiin na wa nitong walang hilig na masama at sa gayoy maliksi naming masundan ang yakap ng halimbawa ni Heso Kristo ang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Iyemuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, na may maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen at pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, Nazareno Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay sa ng aming kalikasan Nuestro Padre Jesus Nazare no, Dinarangal kanamin. Nuestro Padre Sus Nazare no, Nilul Hati Kanam. Nuestro Padre Sus Nazare no dinaranal canamin. Nuestro Padre Sus Nazareno, no kanami.